Hello mga pangga! So for today's video, tuturo ko sa inyo step by step kung paano gumagawa ng homemade iced tea ala Chowking na sobrang perfect, refreshing, and also for all occasions pa. So ito na mga pangga ang ating mga ingredients. 8 glasses of water, 10 pieces of lipton tea bags, mint leaves, lemon, 4 spoons of sugar, 2 spoons of honey. Pero nasa inyo na yung mga pangga kung gusto nyo bawasan or dagdagan ang amount ng ating honey, sugar, at saka tea bags. Depende po yun sa inyong mga panglasa. And before that, bago natin makalimutan ang lahat mga pangga, kung magustuhan o hindi nyo man magustuhan ang video ito, mag-comment lamang kayo sa baba. I love to hear from yung mga pangga, okay? And of course mga pangga, huwag nyo rin kalimutan syempre mag-like, mag-share, and subscribe. So ang pinaka-importante sa lahat at huwag kalimutan mga pangga, we have to make sure na dapat hugasan at linisin maigi ang iba sa ating mga ingredients bago natin umpisahan ang paggawa ng ating masarap na tea. So mga pangga, ang paghiwa ng ating lemon, yung isang half, hatiin ulit natin ng isa pang beses. Dahil yun yung isasama natin sa paglalaga ng ating tea. At yung hiniwa natin na maliliit, ay isit aside muna natin. At yung ating tea bags naman mga pangga, huwag nating kalimutan na tanggalin yung branding para hindi masama yung papel sa paglalaga. So yung mga pangga, sindihan na natin at sa ating cooking pot, ilagay na natin yung ating 8 glasses of water. At syempre yung ating tea bags. Yung dalawang malalaking slice na lemon. At ilang pirasong mint leaves. Huwag kalimutang mag-set aside ng iba pang mint leaves dahil kailanganin natin yun mamaya. Yung ating sugar.
At syempre yung ating honey. Mga pangga, gaya ng sinabi ko, kayo na ang bahalang mag-adjust ng tamang amount na ilalagay depende sa inyong panglasa. And then, takpan lang muna natin mga pangga at antayin kumulo. So, ayan na siya mga pangga. At hayaan lang muna natin siyang kumulo for 5 minutes. Haluin lang muna natin siya ng kaunti. So, ayan na siya mga pangga. Tapos na siya. At antayin lang muna natin siyang lumamig bago natin siya isalin sa ating mga lagayan. Alright, so ayan na siya mga pangga. At kailangan natin siyang salain para hindi masama yung mga maliliit na mga piraso na nagpisa sa pagsalin. So, ayun, ilagay na natin yung ating sinet aside na lemon. At kung gusto niyo naman na medyo andun yung touch ng konting asim ng lemon, magpiga kayo ng ilang piraso. Depende pa din sa inyong panglasa mga langga. At syempre yung ating mint leaves mga pangga. Para yung aroma niya andun pa rin. So, maglagay tayo ng ilang piraso din para mas lalo siyang sumarap. So, ayan na siya mga pangga. Almost ready na siya. Palalamigin muna natin siya para lalo siyang sumarap. Pero kung may ice naman kayo, pwede nyo naman siyang lagyan para ready to serve na siya. So, ayan na siya mga langga. Ready to serve na siya. Mas malamig, mas masarap. So, hanggang dito na lang muna mga langga. Hope you like my video and see you in my next vlog. Stay safe kayong lahat and Diyos!